Yo, what's up? What's up mga tre? Good morning. Ah, embag nga bigat kada kayo amin padak nga Ilocano. Uh, Nandito naman tayo sa sa may mula nating utong. Tinignan natin kung daming namatay. Yan oh. Kunti lang yung nabiyag talaga. Kunti. Tapos madaming natupakan ng kahoy. Yung kahoy na yun na nahulog, naitupak sa tanim natin. Ayun. Tsaka yung mga nagango na kahoy pinupulot natin para pangsungrod. Ganito. Yan. Nagpupulot ako ng nagango. Pangsungrod na rin mga dre. Madaming naitupak dito. Madaming naitupak na na nagango na kahoy. Kaya kukunin natin para pangsungrod. 'Yun. At saka may araw na. Remor na yung araw, mga dre. Wala na yung bagyo, pero medyo malakas pa yung angin niya. At wala nang tudo. Hindi na siya nagtutudo mga dre. May kunting arbis lang. Kunti lang siya. Hindi siya ganong napigsa. Yo mga dre. Oy, shoutout nga pala kay Alexander Hinampas. Oy, shoutout sa iyo, bay. Ano pala 'yon? Bisaya ata 'yon, Bisaya. Oy, thank you, bay, sa panonood ng natin. Video. Shoutout sa iyo, Alexander Hinampas. At shoutout din sa iyo, Aginaya Balaho. 'Yun. Oy, shoutout kanyam. Pamangkin yan ng boss ko sa Benguet. Oy, at saka Carbliss Robio. Oy, shout out sa iyo. Maraming salamat sa iyo pag-share ng natin, video. Shout out sa iyo, Dre. Musta ka na? Salamat sa iyo, ha. Yan. Shout out sa inyo. 'Yun. At saka mga yung hindi pa bago lang sa channel ko, paki-subscribe na lang mga dre. At salamat sa inyo. Yun mga dre, nagbibirok ako ng kahoy na nagango. Ipagsungrod natin. Wala kaming pagsungrod. Ito mga dre, natinag siya mga dre. Naitutupak sa natin, tanim na utong. Madaming na itinag. Wala kaming pagsungrod mga dre. Wala kaming gasol. Wala na kaming kwarta. Madami mga dre. Madami yung natinag na nagango. Meron pa doon, pero mataas yun. Hindi ko magawat. Inuulit ko, shout out sa'yo, Alexander Hinampas. Yan. Taga Bisaya siguro yun. Kasi Bisaya yung salita eh. Shout out sa'yo. Kay Aginaya Balaho, shout out. Lalo sa'yo, bro, Carbliss Rubio, salamat sa pag-share ng video natin. Yun. Yung hindi pa naka-subscribe dyan mga dre, subscribe na. Ano pa? Let's go. Yun mga dre, yung kinuha natin, yung nagango na kahoy, para magpagsungrod tayo. Kasi sinasabing adda na naman ng bagyo. Mayroon na naman sumarsaro no. Kaya kailangan talaga na magkayo para hindi tayo maibusan.
Maraming kayo dito na nagango. Maraming natitinag na kayo. Oh, ito, ganito, mga dre. Napagsungrod din to. Ayun, may mga kahoy na tayong napidot, mga dre. Yan o. Nanguyom na naman. Mukhang umay na naman yung tudo niya, mga dre. Kaya sambutin natin na magkayo. Wala tayong pagsungrod. Oy, shout out nga pala sa mga lahat ng nanonood ng videos natin dyan. Salamat sa inyo, mga dre. Sana wag kayong magsasawang panuorin lahat ng natin, video natin. Shout out sa inyo. Tsaka yung hindi pa nakapapanood yan, shout out sa inyo. Panuorin nyo na. Tsaka yung hindi pa nakasubscribe, subscribe na. Oy, pati yung lahat ng nag-subscribe sa akin, shout out sa inyo. Thank you. Maraming salamat. Ang bait nyo. At yung hindi pa, subscribe na para matulungan nyo naman ako. Yun, baka naman. Sila. Yun, mga dre. Nandito tayo sa sirok ng Indian Mingo. Dito tayo naghanap ng kayo. Yun. Dito, maraming dyan, tanim na aba, gabi. Yun ang dami. Ano lang yan, binubugbog. Ipinapakain sa baboy. Ang dami. Dito tayo maghanap ng kayo. Pero medyo dyan, narigat yung dyan, pagbaba. Baka tayo may kaglis may padaros-dos tayo doon hanggang doon sa baba. Baka may pa dyan, mga sarming na na nabit-bitak dyan tinatapon. Di tayo dyan masusugat. Delikado. Dito lang tayo kukuha, mga dre. Mukhang naman dito, mga dre. Ito. Tsaka dito mayroon ito, dakkel din to. Yung nagragad dyan ng ng paper tray. Malaki din to. Taka, yun pati yun. Yung nakpudan natin ng ipil. Delikado, mga dre. Medyo naman, nanguyam. Baka mamaya agtodo na. Kaya kailangan makakayo na tayo. Yun, mga dre. Tara, kayo tayo. Samahan nyo ko. Tara, halika na. Bisa mo. Yun, mga dre. Hanggang dito na lang muna. Kasi bubunagin ko yung mga nakayo ko. May nakayo pa ko dun. Tsaka ibabagkatin ko to, malaki. Mga dre, salamat sa inyo, mga dre. At shout out sa inyo lahat. I love you. Bye bye. At God bless you. Ingat po lagi. Bye bye.